Magandang araw po. Welcome po sa aking channel, Love9TV. Patalas sa sampo. Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta. Pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero, usap po tayo, gawang ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Tagaytay kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential property na may lot area na 558 square meters. Ito po ay titulado, Buhay po ang May Ari. Kaya wala po kayo problema sa documentation o sa transfer ng title. Si owner po ay nasa Amerika kaya kung ang interested buyer ay nasa Amerika din, pwede po yung mag-transact dyan. Pacheck nyo lang po sa inyong kamag-anak itong property. Ito po ay along Barangay Road at meron pong mga fruit bearing trees sa loob nito. Meron pong mga puno ng saging, langka at malaking puno ng mangga. Nakabakod na rin po buong property. Yan po matatanong nyo dito sa harapan, dito sa gilid at sa likod po nito. Patag na patag po ang lupa, kaya usable po lahat. Wala pong masasayang. Marami po kayong pwedeng i-project dito. Pwede po itong gawa ng resort o di kaya gawa ng staycation business. Kung ayaw nyo mang magnegosyo, pwede rin po ito sa inyong retirement. Gawa ng napakatahimik po ng lugar, sariwang hangin, at malamig po ang klima. Ito po ay nasa matas na lugar. Ang estimated elevation above sea level ay 2,000 feet. Ang kagandahan po pag ang property ay along barangay road, wala pong restrictions. Siyempre, walang association dues. Compare nyo kung bibili kayo ng property na nasa loob ng subdivision. Kung peace and order naman po, wala pong problema. Gawa ng na pakalapit lang po nito sa barangay hall at meron pong 24 hours na tanod na naka-duty. So far po, zero crime rate naman dito sa area. Hanggang dito po ang property line sa harapan. Then, meron pong two-way cemented road. May maliit na structure po dito na kung saan dyan po nakatira yung caretaker. At dito po sa kabilang side naman ay right of way ng property sa likod po nito. Ang kagandahan po sa maliit na sukat na lupa, ito'y less maintenance. Gaya ng nabanggit ko sa inyo kanina, kung sa loob ng subdivision ay meron pang association dues. Pero ito po, wala ng association dues at wala pang restrictions. At kahit ano pa po ang ipatayo nyo dyan dalawang palpag, tatlong palapag. Nasa inyo po kung anong pwedeng i-project nila dito. Ito po yung frontage nitong property, mga 15 meters more or less. At dito po sa kabilang side naman ay subdivision. Habang naglilibot po tayo at pinagmamasta nyo po itong buong property, pag-usapan natin ang distance, location at travel time. Mula po sa main road o Tagaytay, Nasugbu Highway, ang distance is 2.4 kilometers at ang travel time is 6 minutes. Mula naman po sa Twin Lakes, ang distance is 7.6 kilometers at ang travel time is 14 minutes. Maisingit ko lang po, ang property line po ay mula dito sa kanto hanggang dun sa malit na structure o caretaker's house. Balik tayo sa distance location at travel time. Mula sa Mendes Crossing, ang distance is 3.4 kilometers at ang travel time is 9 minutes. Mula naman po sa Calax Silang Interchange, ang distance is 23.5 kilometers at ang travel time is 44 minutes. Ang Calax po ay isang project ng ating gobyerno na kung saan shortcut po ito mula sa Autoroson Expressway papunta dito sa Silang at Tagaytay. Hindi na po kayo dadan sa Old Road yung Tagaytay Santa Rosa Road na kung saan napaka-traffic. Diyan po mapapabilis na ang inyong biyahe. Mula naman po sa Tagaytay Rotonda, ang distance is 9.7 kilometers at ang travel time is 17 minutes. Kompleto na po doon gaya ng malls, hotels, restaurants, banks, schools, church at hospital. Yan po yung lagi kong binabanggit sa aking video na dapat nyo i-consider sa paghahanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko noon po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po ay for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 67.3 kilometers at ang travel time is 1 hour and 21 minutes. Ito po yung dulong parte ng property. Ito pong merong kubo ay iba na po ang may-ari niyan. Sa presyo na po tayo. po ito ni owner sa halagang 12,000 pesos per square meter. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero at sa mga kababayan man natin na sa ibang bansa. Meron po akong telegram sa mga iPhone user man may message. Meron din pong imo Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917-316-3399. Sa mga nagtatong naman po ng aming Facebook, meron po ang Facebook page na Nob9 TV at Facebook Reels video. Meron din pong TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na, na 9 TV Channel at Nov9 TV Listings. Sana po na ibigyan niyo ang video presentation. Pakilike and subscribe na na po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap niyo yung mas malaking sukat ng lupa, meron din po kami ibang listings na pwede niyong pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin elok sa inyo. Salat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi tatong pamilya. Maraming maraming salamat po.